Magandang araw mga katropa. Ang video natin sa ngayon ay isa sa mga kumikitang pangkabuhayan. Ito ay ang pagtatanim ng ampalaya. Pero bago tayo dumako dyan ay magpasalamat muna tayo sa suporta ng dalawang mag-BFF na si Gisa at Joy. At syempre sa masisipag na tagapag-alaga ng tanim na ampalaya, kina Kuya Undoy, Iki at Umang. At lalong lalo na sa pamilya Almasin na isa sa may pataniman sa Calnorte, sa pagpapaunlak sa atin upang ma-feature ang kanilang pananim na ampalaya. Maganda pala itong pagkakitaan mga katropa, at talaga namang nakakatuwa lalo na pag nakita mo siyang namumunga na at nakalambitin sa kanyang mga sanga. Ito mga katropa yung bagong tanim na ampalaya. Ganito pala siya pag bagong tanim. At ang pakapitan niya ng barbed wire, pakapitan ng alambre na siyang ginagawang tulayan ng mga ampalaya. So ayan, may maliliit ng bunga pero hindi pa siya masyadong malago. So ayan po, ano siya, linya-linya, malawak po hanggang dun sa dulo. Ang ganda niya. Dito sa taas natin yung mga tali, yung tansik, matibay na pantali ito. So hanggang doon po siya sa dulo. Ayan. Tinatanggal mo yung supang dito sa puno. Pag nasa taas na hindi na. Hindi na po pag nandiyan sa taas. Para ano na siya, lumago. Diyan ay mabunga. Pag gumapang na. Ganyan pala yun, ano. Para yung puno niya hindi mabigat dito sa ano, pakyat. Doon lang sa taas. Agapang naman na yun dyan sa tamsi. Lahat yan ginaganyan mo? Nandito lang sa may taas. Sa isa? Ano itong linyang ito? Sa tubig yan? Yan, no? Hindi, sa ganyan po kami nagawa ay. Kali wala pang gawa. Hindi ligid na. Pinapadaluyan niya ng tubig? Ang isa kuya. Ilang araw ito dinidilig? Ay, sa isang araw, ilang beses? Ay pagka mainit na minsan inapalipas kami. Dilig lang kami ng pagka talagang kainitan, napalipas kami ng isang araw, dilig na naman. Hindi naman pala araw-araw. Hindi araw-araw. Tapos isang beses lang halimbawa kumadilig. Napalipas ng isang araw, dilig na naman. Tapos mga ilang ano pa ito bago anihin? Tatagal ito alam pa ito. Baka kung may Ilang buwan pa? mga kalahating buwan, mga urumpisa naman ha. Doon na May mga bunga na yan na pwedeng anihin. Mga buko. Tapos ilang ano ang tinatagal niya, buhay niya, ilang buwan? Minsan na depende sa klase ng gulay. Pag magaraganda ang gulay ay na ilang buwan din pinag-aanihan. Mga dalawa, tatlo. 2 buwan pinag-aanihan. 2 buwan. Ano yun, sima-simana or araw-araw? Parang 3 araw palipas. Pag nag-ani ngayon, 3 araw palipas. 3 araw. Ipot ang inaabono? May ipot tsaka may abo. Yung anong abo, 14 o 14. urea? Hindi. Nalalakpan din namin. Halo. Saan nilalagay dyan sa puno? Sa gilid. Ay pupunta niya. Paano ito gaya nito? May bunga na. Yan, mga ilan ani na din yan. Hindi yan ano, hindi mo yan inaalis. Ay di na yan. Dalawang semana ani na yan.
Ay, yung mga naunang bunga, inaani na rin. Mga ganyan palang kaliit, mga 2 semana, ani na. So babalikan natin ito mga katropa kapag namumunga na, pag mag-harvest na. Pagkatapos ng halos may higit isang buwan ay binalikan kong muli itong pataniman ng ampalaya. So ito na siya ngayon, ang dami niyang bunga, ang gaganda. At mayabong na rin ang kanyang mga dahon. So ayan. At bukas daw ay mag-harvest dito. Ayan, ang ganda, ang daming bunga. Ayan, siya na yata yan ang i-harvest bukas. Huling pagpunta ko dito nung September, pinuputulan pa ito ng mga sanga dito sa puno. Tapos sa isang buwan lang ang nakalipas, ganito na siya. So pag hindi ka talaga sanay sa mga ganitong pananim, mga gulayin, mabibigla ka na lang. Kasi pagbalik mo uli, ganito na, ang bilis lang. Ayan, ang gaganda. Hanggang dun yun sa kabila mga katropa, din sa dulo. Siguro mag-aani ito ng mga 1,000 kilo bukas. Ito katropa yung mga bunga, ang gaganda. Ay, kung nakikita nyo naman, ang lalaki, nakakatuwa. Kahit saan ka pumunta, ang ganda ng bunga, ang lalaki. Kahit doon, ikot. Ayan, malawak siya. Ayan, ang daming bunga nakabitin. Andito po tayo sa isang banda ng pataniman. Ginagamasan nila, may parting puno ng ampalaya at a-applyan daw ng abono. Ano kuya bukas? Unang pa lang? Unang ani? Bukas sana po magandang bulpit ito bukas po gani. Mga palagay mo mga naman yan, ilang libo kaya kabilaan ng maani? 1,000 yata yan Abi. Marami baga dun sa kabila, dito marami rin. Ang inaani dyan, itong malalaki na. Siya po. Mga ganito. Tapos mga sunod naman yan, kila naman. Mapalipas po 3 araw. 3 araw lang, mabilis lang Tapos ang tinatagal po nito, ilang buwan? Minsan may 1 buwan. May 1 buwan. Tuloy-tuloy na ani. Daming bunga Ano kuyang ina-apply yung dito, abono? 14 po. Complete? Saan siya nilalagay? Sa puno? Ayun na po sa gilid namin nilagay. Dito sa lupa? Siya po, dito sa gilid po ito. May hindi pala tutok. Baka mamatay. Yun po, meron din po ito. Dito sa may balon po dito. Kunti lang. Diyan sa malapit sa puno. Siya po. Ano pala siya Kaya pala malusog, inaabunuhan. Ilang beses na abuno? Labo-labo. Gandaan po minsan. Kada ani. Ang epekto naman baga ng abono ay buwan.
May isa hanggang dalawa. Lawak ng ginagamasan nyo, no? Pag Oo nga, ano? malagi. Yung damo ang kakapal pag inabunuhan. Parang sa ano din, sa pinya. Ilan po kayong kayong tatlo? Nagagama. Kayo na rin ang mag-aani. Ay, nag-aani si kuya. Oh. Ganyan lang pala, pinuputo lang. Gunting po. Gunting. Bakit yung ibang mariguso sa ano, naninilaw? Anong, ano yun, piste, hinahayop? Kinikisot po. Kisot yun. Kisot yung piste. Anong ginagawa ng piste? Ba't tinutusok? Tapos naninilaw na? Matibay ano? Pag natusukan yan, madilaw na. Grabe, matibay yung insekto na yun. Ano? Ikaw. Dito yung masisipag na gaasikaso dito sa ano, Ampalayahan. Mag-aani bukas pala. Nung huli ay naka 34. Mga ilang kilo yun? Ano lang po yun. Ilan lang ang good yun? 570 po ang good. 570. Sa palagay mo mga kailan ang pinakamalakas nitong ani? Tapo bukas. Bukas. Di ko naka 570, baka bukas mga ano na, dublihin. 1,000 na. Kalahating 1,000 na yung ano ay nung huli. Tatlong araw meron kang Mga 70, dalawang ani ano, 70,000. 70,000, dalawang ani. Ganda no? Ay pwera pa po yung mga nauna namin ani. Dalawang ani. So paano ang ano nyo dito? Patama. Inaalis po ang gastos. Hanggang matapos saka kikwintahin. Di po, pinaparte na po yung pagkaan. Pakaani? Oh. Party-party na. Maganda ano. Di bukas pala paldo naman kayo. Baka pwedeng ano, baka pwedeng advance na ngayon, bawasan na, matikman ng ano, ang pait ng ampalaya. Ang napunta na dito yung ano, buyer. Sila na po na. Sila na ano, nadala ng kiluhan. Kaya plastic lang po namin. Okay. Kabila, meron dyan dati ano? Tanim po namin yung meron ng may tanim. Wala na ngayon, di na. Inilipat po namin yung nylon doon. Yung nasa kabila. Nilipat yun ang palang nandun. So halimbawa na ano ito, tapos ng taniman, mga ilang buwan naman pwede. Natutuligan po tayo. Pag wala po Pag dapat ano, tag-init. Pag tag-ulan, pahinga muna. February na po. So ganun pala yun, ayaw niya sa tubig. Mahina po siya sa tubig. Bagay maano na ano, malapit na magtagulan. Ngayon medyo okay pa. Kaya pwede akong maki-ani bukas. Magkano ang ano dito upa? Diba, ito may bayad na nga. Di pa naani. Mahigit 2 kilo. Ganyan sila kasipag mga katropa. Kahit umuulan pagka umaga, tuloy-tuloy lang ang pag-ani nila ng ampalaya. Meron pa?
Takot pa. Parang mas malalaki dyan kaysa dito. Kaya sa? Tama ko dito. Hindi ko na ano yun. Dapat sa kapit ko lang kami ng gari. Parang nag-focus kayo. Ang palaya po kayo dyan. Manood po kayo ng vlog.